Regional Office 1, who are very much excited for today's session. This webinar is part of the Unleash Your Potential, a whole year guide in transforming yourself, a whole year program which is aimed at enhancing both personal and professional growth and strengthening organizational cohesiveness. The program has four main areas to cover, particularly mental health awareness, work-life balance, resilience, and personality development. With the pressing struggles our nation is facing in line with COVID-19, our office needed to do some transitions of utilizing a more dynamic learning system in the form of webinars. And that is the very reason why we are present this afternoon. As one, we will continue to explore and improve through the learnings we will be acquiring from this webinar. And what makes this webinar special is, of course, the support and dedication of one of the ever-dynamic frontrunners of this commission, who were more than willing to come over and be part of the webinar. She never doubted to embrace our invitation to be our guest of honor for this afternoon. To present to us our guest of honor, may I call on Ms. Fatima S. Albierne, Chief of the Human Resource Management Section. So thank you, Ma'am Michelle. Our guest of honor is a woman of passion, integrity, and dedication. She is the Supervising Commissioner of NAPOLCOM Region 1, the Crime Prevention and Coordination Service, and the Office of Strategy Management. Moreover, she is the focal person at the National Action Plan for Women, who monitors and assesses the PNP and NAPOLCOM plans and programs on gender and development. With regard to her past assignments, she served as Deputy Director General of National Security Council. She handled the preparation of the daily information and intelligence requirements of the President and the National Security Advisor, which involves the monitoring and assessment of local and foreign developments bearing on national security, formulating policies for the President's consideration, and undertakes continuing review of the policies and programs affecting national security and intelligence operations. Furthermore, as Executive Director of the President's Situation Room, she managed the situation area and monitored events and situations bearing on national security and provided the President's situational awareness 24 hours, 7 days a week. In addition, she was an alternate panel member and chair of Technical Working Group on Normalization that drafted the Annex on Normalization of the Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. She also served as chairperson of the government's Joint Normalization Committee. She indeed inspires and motivates women to be the best version of themselves. Ladies and gentlemen, please help me to welcome our Honorable Lady Commissioner, Commissioner Zenonida F. Rosas. Thank you very much, Fatima, for your very well-researched backgrounder on myself. To the officers and staff of NAPOLCOM Region 1 and webinar participants, guests, ladies and gentlemen, naimbag nga bigat kadayo NAPOLCOM Region 1. I feel honored to be invited in today's webinar on the topic, Reinforcing Good Mental Health, Coping Mechanisms During Crisis, which is indeed a very relevant and useful topic in this critical time. Kumusta na kayo dyan sa Region 1 ngayong may COVID-19 pandemic? I know for sure you are more safe than the rest of us in the National Capital Region because you are already under General Community Quarantine, or what they call GCQ. However, I also know that the fear of getting infected, the anxiety regarding our loved ones who may be in more endangered areas, as well as general fears about are probably things that you might still feel even if you are in a relatively safe place. The COVID-19 pandemic, which took us all by surprise,
has endangered lives and drastically affected all our plans and way of life. There is no cure or vaccine yet available, and our national health services are severely limited. It is a frightening time. We're in the midst of a worldwide pandemic with cities and entire countries shutting down. The uncertainty surrounding COVID-19 is the hardest thing to handle. All of us are watching headlines and wondering, what is going to happen next? We don't exactly know how we will be affected or how bad things might get, and that makes it easy to spiral out into overwhelming fear and panic. Everyone reacts differently to different stressful situations, and how we respond depends on things that make us different from other people, such as our background, our friends, and the community we live in. However, the biggest challenge is for us to stay healthy so that we may better cope with the circumstances and help ourselves, our loved ones, as well as our country. We do this not just by protecting ourselves from infection through social distancing and proper hygiene, following NAPOLCOM protocols regarding minimum health standards, and making some adjustments to our regular processes. We have to be fit by keeping our minds and body healthy, since our psychological and emotional well-being affect our physical and mental health. Lastly, there's nothing more effective weapon than living with the thought that God will not leave us nor forsake us. Staying safe and keeping the faith is, to me, the best assurance and spiritual weapon that will keep us strong in the midst of crises. Indeed, this webinar is laudable and timely, and I hope that we all take this opportunity to help ourselves keep mentally and emotionally healthy in this time of COVID-19 pandemic. Let me end with a quote circulating in many countries that reminds us, and I quote, "We're standing far apart now, so we can embrace each other later," unquote. So stay healthy, stay safe, as we all heal as one. Good afternoon, and thank you so much. Thank you so much, ma'am. We would like to extend our deepest gratitude for embracing our invitation, and we look forward to more activities with you. Again, from your NAPOLCOM Regional Office 1 family, along with the PNP personnel present today, thank you very much. You're most welcome. I know everyone's thrilled and eager to jump off to our seminar proper. To introduce to you our speaker for today's live webinar, may I call on Ms. Nastasia A. Valencia, ma'am. Our speaker envisions being a part of a community that encourages proactive awareness of mental health and mental health care. She hails from the city of Pines, Baguio City, wherein she was developed and honed to be the best in her field of expertise. She is a graduate of Bachelor of Science in Psychology and a holder of Master of Science in Psychology, wherein she both graduated as cum laude from St. Louis University. She is a registered psychometrician and a registered psychologist. Her vast experience includes as recruitment associate, guidance counselor, sales coordinator, integrated sales manager, college instructor, reviewer for psychometrician board exam, and a part-time psychologist that molded her to be an efficient practitioner, imparting her proficiency and knowledge. Our speaker is passionate in sharing awareness of mental health, especially now in this time of crisis.
Please join me in welcoming Ms. Myra Gobway-Gakit. Good afternoon, everyone. I hope you can hear me clearly po. Ayan, malakas po ang ulan dito sa Baguio ngayon. So, hindi ko po sure kung naririnig niyo po ako. Kaway pa tayong mga naka-video na naririnig po ako. Okay, sige. Ayan, so, thank you for that warm introduction. As mentioned, I am Myra and I am a registered psychologist and registered psychometrician. Thank you, Ms. Rochelle and Ms. Fatima for organizing this event, and also for our commissioner for being our guest of honor for this webinar. So we start this webinar. I'll just share my screen. So there, I know you've had a lot of seminars and webinars already about stress. However, I entitled my discussion or my presentation as Stress na naman, okay? A presentation about mental health, stress, and coping strategies. So similar to how our guest or our guest of honor a while ago has mentioned, we started discussion with the topics, okay? So I know that we will focus on stress and coping mechanisms, but I would want us to have a good foundation. I don't know what happened with that line there. Okay, so we would want to have a good foundation of the topic, and therefore I would discuss mental health, misconceptions, definition, the mental health law, papasadahan ko lang po ito, the new normal, considering the importance of mental health, and your role in the new normal. So we will also discuss stress, definition, the types, and of course the stages. And for bulk of the discussion will be coping mechanisms. We will use the kettle framework and the bottled water framework. So these frameworks are the ones established in our clinic, okay, PsychStart, Psychological, Academic, and Art Services. This is under the direction and supervision of Sir Georgette Mondares. And because I have received questions prior to this seminar about depression, I would want to give an introduction to depression as well, although we can discuss this in an in-depth seminar or webinar. I would want to give you a quick rundown lang kung anong gagawin or paano kakausapin ang mga taong posibleng may depression, and how do we know if someone might have or is experiencing depression. So we start the webinar with a question, kamusta? So kamusta po tayong lahat? How are you doing? Prior to the COVID-19 and the pandemic, you might have asked this question often with your colleagues, with your friends, with your family. Ito yung usual natin na paunang katanungan kapag may na-meet tayo, nakakilala natin na hindi natin nakikita ng matagal. Kamusta? Okay. And so with this webinar, I introduce the topic with the question. And dahil automatic ang tanong na ito, pag tayo ay may nami-meet na Pilipino or kapwa natin Pilipino, may automatic din po tayong sagot. So usually ang automatic nating sagot ay, okay lang naman ako, ikaw, kamusta? Okay, so paminsan kahit hindi mo na naiisip yung totoong sagot sa tanong na kamusta, nagiging response mo, okay lang ako, ikaw ba? Parang ito yung simula ng ating conversation, ito ang simula ng ating diskusyon, ito paminsan ang nagiging pagbati sa ating mga workplace. So this becomes an introduction, a greeting, sometimes an icebreaker for people who do not necessarily want to have a discussion. Okay, so I rearranged these letters from okay lang naman ako, ikaw kamusta, to responses that are not necessarily stated. Okay, so we start with the mild ones. Sakto lang. So sakto lang in the generation today, it means I'm neither okay nor not okay. Andun lang ako sa middle, neutral. Parang okay lang, pero hindi ako masyadong masaya, hindi rin ako masyadong malungkot. Sakto lang, chill, ganon. The next would be mamaya na. Prior to the COVID pandemic,
We had a lot of circumstances where we do not necessarily think about the answer to the question, kamusta na? Because we have a lot of things to do. Marami pa akong gagawin, marami pa akong iisipin, ang dami ko pang dapat unahin kumpara sa pagsasagot ng tanong na kamusta na. Paminsan, pag napapaisip tayo, kamusta nga ba ako? Kapag umuwi tayo sa bahay, pagod mula sa trabaho, when we encounter our colleagues who are also tired, how am I doing? So this is a question that we reflect on, especially during this time, especially also for those people who are experiencing isolation, mga naabutan ng lockdown. So madalas tinatanong, kamusta nga ba ako? How am I doing? How am I dealing with this pandemic? How am I dealing with stress? The latter responses are the heavier ones. Yung mga medyo, di man dark, pero yung medyo malalim ang mga sagot. So ito po ay OA lang ako. So tinanggal ko dyan yung letters na K at saka Y. Dahil paminsan ang pagtatanong ng kamusta at pagsasagot na overacting lang ako, nasasabihan ka na hindi maganda. So instead of telling the person you're talking to how you really feel, you go with okay lang instead of answering that I'm not really okay. Another is walang okay. So, maniwala man po kayo o sa hindi, nakikita po ang letters na yan or ang sagot na yan sa sagot na okay naman ako, ikaw kamusta? Pero deep inside, ang gusto mong sabihin ay walang okay. Hindi ako okay, gusto ko ng kausap, at ang pinakamabigat sa lahat ay ayoko na. Okay? Kaya ko po siya nilagay na naka-bold at naka-underline. Okay? Kasi madalang nating naririnig sa mga tao ang ayoko na. Pero kapag may narinig na po tayo nagsabi na ayoko na, ibig sabihin mabigat po ang dinadala ng kausap natin. Okay po? So this talk is an interactive one and also a reflective one. I have prepared activities for the participants, and so I highlighted to Ms. Rochelle that I hope you have a notebook with you and also a pen, because I would want you to answer the activities. I would encourage you to put your reflections, your comments, and your questions on your notes and also via the chat box so that we can have a good engagement and discussion during the open forum later. Okay, so as mentioned, we have an activity, and because of that, okay, let's have a quick assessment. So just a disclaimer, as you can see po sa screen ninyo, ito po ay self-assessment lang po siya. The scores that you have in this self-assessment do not reflect any particular diagnosis. So kahit psychologist po ako, I am capable or I have the responsibility to diagnose a client or someone who I talk to. This assessment does not say anything, okay, in terms of clinical terms. So this is just a tool to assess your level of stress. If after this assessment you feel bothered or may nakapagpabagabag po sa inyong mga damdamin at sa tingin niyo po kailangan niyo po ng tulong, you may contact any mental health professional. So this would be a psychologist, a counselor, or a psychiatrist. Okay, so this quick assessment is composed of 10 items po. So please number your paper from 1 to 10. So that's 1 to 10. So these questions are rated on a scale of 0 to 4. Makikita niyo po sa susunod nating mga tanong. Bibigyan ko po kayo ng sapat na oras para sagutan yung mga tanong. Huwag po tayo mag-alala. Okay. So I will read the question twice, also the scale or yung gagamitin yung pangsagot. Okay, you just answer using a number. No need to write the words. You answer using the number. Okay po. Simulan po natin sa unang tanong. Question 1. In the last month, how often have you been upset because of something that happened unexpectedly? 0, never. 1, almost never. 2, sometimes. 3, fairly often. 4, very often.
For question number 1, in the last month, how often have you been upset because of something that happened unexpectedly? 0 is never, 1, almost never, 2, sometimes, 3, fairly often, and 4, very often. So you may just write the number, no need to write the words. Okay, proceed to question number 2. In the last month, how often have you felt that you were unable to control the important things in your life? 0 as never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, and 4 very often. For the second question, in the last month, how often have you felt that you were unable to control the important things in your life? 0 as never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, and 4 very often. Okay, for question number 3, in the last month, how often have you felt nervous and stressed? 0 as never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, and 4 very often. Question number 3, in the last month, how often have you felt nervous and stressed? 0 as never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, and 4 very often. Question number 4, in the last month, how often have you felt confident about your ability to handle your personal problems? 0 as never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, 4 very often. For question number 4, in the last month, how often have you felt confident about your ability to handle your personal problems? 0 as never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, and 4 very often. Okay, we go to question number 5. In the last month, how often have you felt that things were going your way? 0 as never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, 4 very often. Question number 5, in the last month, how often have you felt that things were going your way? 0 as never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, 4 very often. Okay, halfway there, we go to question number 6. In the last month, how often have you found that you could not cope with all the things that you had to do? 0 as never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, and 4 very often. For question number 6, in the last month, how often have you found that you could not cope with all the things that you had to do? 0 for never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, 4 very often. Okay, we proceed to question number 7. In the last month, how often have you been able to control irritations in your life? 0 for never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, 4 very often. For question number 7, in the last month, how often have you been able to control irritations in your life? 0 for never,
1, almost never, 2, sometimes, 3, fairly often, and 4, very often. Okay, we proceed to question number 8. In the last month, how often have you felt that you were on top of things? 0 for never, 1 for almost never, 2 for sometimes, 3 for fairly often, and 4 very often. Question number 8. In the last month, how often have you felt that you were on top of things? 0 for never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, and 4 very often. Okay, second to the last question, question number 9. In the last month, how often have you been angered because of things that happened that were outside of your control? 0 for never, 1 for almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, 4 very often. Question number 9. In the last month, how often have you been angered because of things that happened that were outside of your control? 0 never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, and 4 very often. For the last question, question number 10. In the last month, how often have you felt difficulties were piling up so high that you could not overcome them? 0 never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, and 4 very often. For the last question, question number 10. In the last month, how often have you felt that difficulties were piling up so high that you could not overcome them? 0 for never, 1 almost never, 2 sometimes, 3 fairly often, 4 very often. So for those who are finished, please wait for the next instruction. Okay. Just have a few seconds to finalize everything. Okay. So let's check your level of perceived stress level. So as a disclaimer again, your scores in this self-assessment do not reflect any diagnosis, okay, or course of treatment. So these are meant for tool only to assess your level of stress. If ever after this assessment you feel that you have concerns about your stress levels, you may contact any mental health practitioner. So this would be the next instruction for questions numbers 4, 5, 7, and 8. Change your scores to this. So if you answered 0 for question number 4, 5, 7, and 8, you convert them to 4. If you answered 1 to the questions 4, 5, 7, and 8, convert them to the number 3. If you answered 2 to questions 4, 5, 7, and 8, these remain as 2. If you answered 3 for questions 4, 5, 7, and 8, this converts to 1. And if you answered 4 to questions 4, 5, 7, and 8, this would be converted to 0. So I'll give you a minute to finalize your answers. So please only convert your answers for questions numbers 4, 5, 7, and 8. So para po sa mga sumagot ng 0, magiging 4 po ang equivalent niya. Sa 1, magiging 3. Sa 2, magiging 2. Sa 3, magiging 1. At sa 4, magiging 0. Ito lamang po ay applicable o nararapat sa bilang 4, 5, 7, at 8.
Okay, so for those who have video, can you raise your hand, or if just for me to check kung tapos na po? Okay, those who have video, please raise your hand just for me to check if you're finished with your conversions. Okay, may hindi pa po nagtataas ng kamay. Okay. A few more seconds po. Antayin lang po natin yung mga hindi pa tapos. Okay, so for the next instruction, let's add your scores. So after changing the scores for 4, 5, 7, and 8, add po natin lahat. Dapat ang scores niyo po ay nasa 0 hanggang 40. So pag lumagpas po ng 40, medyo may mali po sa ating computation. Okay? 0 hanggang 40 po. Pwede niyo pong bilugan yan, ilagay sa kahon, i-underline, i-highlight. Okay? Bibigyan po natin ng interpretation ang mga total scores ninyo. Okay po, nalagyan na po ba ng total? Na-add na po ba lahat? So, bawal po lumagpas ng 40 ang ating mga total scores. Okay, pakitaas po ang kamay sa mga may video. Pa-check ko lang po kung tapos na po tayo. Okay, may hindi pa po tapos. Okay. 5 more seconds po. Okay, so ito na po ang interpretation ng inyong mga total scores. Ang titignan po ninyo kung saan pumapasok na range yung score po natin. So kung ang score niyo po ay nasa 0 hanggang 13, nasa low stress po tayo. Pag 14 to 26, nasa moderate stress naman po tayo. At kung nasa 27 hanggang 40, nasa high perceived stress po tayo. Okay? So, wag po tayo mag-alala for this interpretation of your scores and throughout the webinar with our discussion for stress and coping mechanisms, I hope that when you get back to this test or when you look back to this webinar, we convert the high perceived stress to moderate stress and essentially low stress, and also your moderate stress to low stress, and yung mga low stress po, sana ma-maintain natin na nasa low stress lang siya. Okay po? So, nakuha po ba ang interpretation ng mga scores natin? Okay. So, sana po sa end ng webinar na to, makuha po tayo ng tips para paano po tayo mag-cope ng mas maigi para bumaba rin po ang ating stress level. Okay. So, we start with this. Isang tabi po natin yung ating mga paper. Kung gusto niyo pong mag-notes, okay lang din po. So, the webinar is actually of good timing, because May is Mental Health Awareness Month. And together with other mental health practitioners and other mental health advocates, we are here to break the stigma. Especially in our Filipino culture, there is still a high degree of stigma whenever we talk about mental health. Okay? Ngayon lang po ulit nagkaroon ng spotlight sa mental health dahil nga po tumataas ang rates ng anxiety, ng stress, ng depression sa ating mga kababayan. Siguro iba po sa atin nararamdaman ito, hindi lang po natin pinapansin or nawawalan po tayo ng oras na pansinin. So ito po ang webinar na to, sana matulungan po tayo na lumapit sa mga mental health practitioners just in case na gusto po natin ng kausap, gusto po natin ng professional na opinion tungkol sa mga nararamdaman at naiisip po natin ngayon. So ito po ang typical na diskusyon tungkol sa, I will alternate between Tagalog and English po ha. So this would be a common picture, if ever, of someone who has mental health concerns. So nakikita niyo po, sa labas nagmumukhang okay siya, pero kapag kinalkal na po natin yung kanyang iniisip, yung kanyang nararamdaman, down na po siya. Madalas po sa Pilipino, ganito po ang nangyayari.
Kapag nagsimula po magsalita ang mga taong may mental health concerns, ito po yung mga usual na reactions. Nag-iinarte ka lang, ang hina mo. Okay? You're overreacting, you're exaggerating, you're weak. So yan po usually sinasabi sa ating mga tao na or kababayan na may mental health concerns. Paminsan, kulang ka sa dasal. Okay? Hindi ka kasi naniniwala sa Diyos, hindi ka nagsisimba, wala kang sinasamba, kulang ka sa relihiyon. Paminsan, ganito po yung nagiging response. At ang pinakamadalas po na sinasabi, nasa isip mo lang yan. Okay? Itigil mo yan, nakakahiya ka. You're ashamed, you're an embarrassment. Anong sasabihin ng ibang tao, ng mga kapitbahay natin kapag nalaman nila na ganyan ka? Okay? So usually, ang mga tao na nakakaramdam ng anxiety, ng stress, ang mga taong may mental health concerns, kapag nakakarinig ng mga ganitong salita, eto na lang po ang iniisip nila. Baliw na ata ako, wala kasing nakakaintindi sa akin. Okay? So siguro yung iba po sa atin nakaramdam na po nito, baliw na ata ako, ano ba itong iniisip ko, ano ba itong nararamdaman ko, nasa isip ko lang ba talaga to, nag-iinarte lang ba talaga ako, kulang ba talaga ako sa dasal, bakit ako binibigyan ng ganitong pagsubok ng Diyos, ng Panginoon, ni Allah, okay, ni Buddha, kung ano man po ang relihiyon na inyong kinauugnay. So, kailangan pa nating discuss what is mental health. I have gotten the definition of mental health from the World Health Organization and I summarized it in an acronym, CAPC. So, mental health by World Health Organization starts with the letter C. It is when you are capable of coping with your daily stressors. So, ang stress, hindi po natin nahiiwasan yan. Araw-araw po tayo nakakaranas, nakakaramdam ng stress. But if you have the ability, the capacity to cope, pag nalalagpasan niyo po ang stress, you are considered to be mentally healthy or that you have good mental health. The second is letter A. This would refer to abilities. If you know yourself, kapag kilala mo ang sarili mo, pag alam mo kung saan ka malakas, anong kakayanan mo, anong kaya mong gawin, anong pwede mong gawin. If you are aware of all these things, kapag may awareness po tayo ng ating abilities, potential, strengths, you are considered to be mentally healthy. The third is productive. Sa trabaho man po yan, sa bahay, sa society, kapag ikaw ay nagiging productive, ibig sabihin nagagawa mo ng husto ang iyong trabaho, ang iyong mga tasks, ang mga responsibilidad mo, you are considered to have good mental health. At kapag lahat ng to pinagsama-sama natin, kapag kaya natin mag-cope sa daily stress, may abilities tayo, alam natin kung anong kaya natin gawin, nagiging productive tayo, essentially, we can contribute to the society. Nagbibigay tayo ng mabubuting bagay para sa ikauunlad ng ating bayan, ikauunlad ng inyong locality, ng inyong area, barangay, region. Okay? No matter what scale you see this, pwede bang globally, pwede rin. Okay? You are becoming a contributory member of the society, nagiging mabuti kang citizen, nagiging Pilipino ka, na modelo ng kapwa mo Pilipino. So this is the concept of mental health according to the World Health Organization. Now we go to the areas of mental health. Ang mental health, hindi lang niya sakop ang utak. Okay? May tatlong areas ang mental health and the first one is emotional. Ito ang iyong pakiramdam, sentimiento, emosyon. So, ang mga emosyon po natin ay valid. Kung nararamdaman mo mang nalulungkot ka, nagagalit ka, masaya ka, nahihiya ka, valid po lahat ng emotions natin. Pero hindi po dahil valid ang emotions natin, ibig sabihin ay hindi natin magiging responsable sa mga consequence ng responses natin o ng sagot natin sa ating mga emotions. So, pwedeng magalit po tayo or nakakaramdam tayo ng galit, pero responsibilidad po natin kung anong gagawin natin sa galit na yon. Okay?
Maninira po ba tayo ng gamit? Mananakit po ba tayo ng iba? Okay? Or hahayaan natin na sirain tayo ng galit natin? This is your emotional area or aspect of mental health. The second is psychological. Psychological refers to your cognitions, okay, pag-iisip at behavior. Ito ang interaction ng iyong environment at ng iyong personal na characteristics or traits. Ito ay kung paano ka umasta sa isang sitwasyon, paano ka magre-respond, paano ka sasagot sa isang krisis, sa isang problema. Okay, so this is psychological. The third is social. So ang mental health madalas nag-focus sa emotional, psychological, nakakaligtaan paminsan yung social. Ang social ay ang mga interactions natin, the way we talk, the way we speak to other people, the way we relate to others, the way other people relates to us, how we perceive our communication patterns. So nandyan po yan. Kung marami po ba tayong kaibigan or mas marami tayong acquaintances, kung masyado tayong mapili sa mga taong pinagkakatiwalaan natin, or are we an open book? Lahat ng tao alam kung anong kwento natin. So all these areas are included in your mental health. Okay. If you have questions, please type it in the chat box for our moderator to see and to discuss later sa ating open forum. Okay. So the mental health law or the Republic Act 11036, siguro familiar po tayo dito, pero gusto ko lang pong i-highlight na ang mental health law prioritizes lahat ng Pilipino na magkaroon ng pangangalaga, pag-promote at pagpapahalaga sa kanilang mental health. So this pushes for every Filipino citizen to have mental health as a basic right. Kasabay po yan ng edukasyon, ng tirahan, ng pagkain. Ang pagkakaroon ng access sa mental health services ay isa rin pong basic na karapatan. Pangalawa, ang pagpopromote ng well-being ng Pilipino, hindi lamang bilang individual, hindi lamang bilang grupo, kung hindi bilang pati on a national level or bilang nation sa national na scale. Kaya po, paminsan ang mental health law nakikita lang siya sa clinic, okay, sa psychiatry or sa psychiatric wards, sa medical na kondisyon. Pero ang mental health law ay saklaw din po sa inyo, sa ating lahat, dahil kailangan po natin siya i-promote sa mga workplaces, kailangan pong gumawa ang ating mga HR, ang ating mga guidance counselor sa mga eskwelahan ng policies at guidelines para magkaroon ng program ang mga empleyado at mga estudyante na magkaroon ng access sa mental health services. Okay po? So kasama po tayo dito, wala pong excluded. Okay? So kahit na minsan medyo natatakot po tayo magtanong sa HR, okay? Pwede niyo po silang lapitan para sa policies regarding sa mental health. Ngayon na nasa pandemic tayo, we are experiencing COVID-19. The usual question, the usual phrase is, what now? Anong mangyayari sa new normal? There will be a lot of adjustments in our lifestyles. Magkakaroon po ng maraming pagbabago. Magkakaroon po ng bagong norms. Ang norms, maaaring dati, hindi po tayo nag-face mask. Ngayon, siguro madalas or palagi na may face mask. Mababawasan na po ang mga events or gatherings na maraming tao. Magkakaroon po ng physical distancing. Okay, hindi na po pwedeng mag-shake hands siguro, magbeso-beso, ayan. So, in a sense, magkakaroon din po ng pagbabago sa ating kultura bilang Pilipino. So, sa World Health Organization, gusto ko lang pong i-highlight yung mga naka-underline dyan ng pula. So, there are elevated rates. Tumataas po ang kaso ng stress at anxiety. At dahil apektado po ang mga activities, routine at kabuhayan ng ating kababayan at ng iba't ibang tao sa mundo, tumataas din po ang levels ng loneliness, kalungkutan, depression, alcohol at drug use or substance abuse, self-harm, pananakit sa sarili or suicidal behavior,
Even after this COVID-19, expected pa po na tumaas ang mga rates ng mga ganitong fenomeno or ganitong sitwasyon. Ikalawang article po, according to WebMD, depression, anxiety, PTSD, or post-traumatic stress disorder may plague many COVID-19 survivors. Ang mga COVID-19 survivors ay parte pa rin ng ating community at kailangan po natin silang suportahan kasi iba po ang kanilang experience sa COVID. Naranasan po nila ang life or death na sitwasyon. Kailangan po nila ng suporta ng komunidad, hindi lamang po ng kanilang kaibigan at kanilang kapamilya. Kailangan din po nila ng community na magbibigay sa kanila ng pakiramdam na belong pa rin sila, na hindi sila discriminated, na hindi sila isolated. Even business websites such as Wall Street Journal, kung familiar po tayo dito, pagkatapos po ng pandemic, mental health naman po ang susunod na war nating ilalaban, paglalabanan. Lalo na po sa mga taong may existing conditions, mas magkakaroon ng impact sa kanila ang isolation, ang pandemic na ito, dahil nauudlot po ang kanilang treatment, nauudlot po ang medication, nauudlot po ang access nila sa psychological services. So ngayon po, magpo-focus po tayo sa mga pulis. So this is a quote I got from Eliezer Yudkowsky. So the police officer who puts their life on the line with no superpowers, no x-ray vision, no super strength, no ability to fly, and above all, no invulnerability to bullets, reveal far greater virtue than Superman, who is only a mere superhero. So sa ngayon, ang mga kapulisan natin ay nakikita natin as superheroes, frontliners. Isa po kayo sa mga pinapalakpakan nating mga citizens, naming mga nasa bahay, okay, na stay at home po. Ang role po natin, ang role po ninyo bilang pulis sa bagong normal ay kinomprise or kinompress ko po sa isang acronym ulit. Gamitin po natin ang word na police. So bago po yan, ito po ang global response ng IACP or International Association of Chiefs of Police. So the emergence of COVID-19 is impacting communities across the globe. Law enforcement leaders worldwide are encountering challenges. Okay, in these challenging times, police leaders are encouraged to understand their colleagues from all around the world and how they respond to this pandemic. So if ever interested po kayo sa articles sa kung paano ginagawa ng ibang bansa ang pag-respond sa COVID-19, pwede nyo pong i-check yung IACP na website. So gaya po ng nasabi ko, ang roles ninyo ay pwede natin i-summarize sa police na acronym, P is for peacekeeping. Ay, alam po natin yan, marami pong, kahit na marami po tayong guidelines at policies, marami pa rin pong pasaway, kaya kailangan po natin ng tulong ninyo para sa pagtataguyod ng kapayapaan sa ating bansa. Ikalawa po ay pag-operate based on society's needs. So dahil nag-a-adjust po ng lifestyle ang mga Pilipino, mag-a-adjust din po ang role ng kapulisan, depende po sa pangangailangan ng ating community. Pangatlo ay pag-enforce ng law. So even before COVID-19, ang mga pulis po ay may responsibility na mag-enforce ng laws. So sa ating pagharap sa pandemic, even pagkatapos ng pandemic, magkakaroon po tayo ng mga bagong batas. Magkakaroon po tayo ng mga bagong guidelines at policies. At ina-expect po natin ang ating kapulisan na i-enforce ang mga law na ito. Okay? Pang-apat po, information dissemination. So kasama po natin ang kapulisan sa paglaganap ng accurate, ng tama na impormasyon. Kaugnay sa mental health man po yan, kaugnay sa bagong batas, kaugnay sa mga changes sa ating routine at activities. At C naman po, crime and conflict reduction. So ito po ay isa sa mga basic na responsibilities ng ating kapulisan. At dahil po dito, sila po ay kinikilala natin bilang brave at saka malakas ang loob sa pagharap ng mga pagsubok, lalo na po kapag safety na po ng bayan ang pinag-uusapan. And lastly, bilang role model ng mga Pilipino,
Sila po dapat ay nag-exemplify, sila po mismo ay nag-exercise or gumagawa ng patakaran, okay, sumusunod mismo sa patakaran at sa polisiya para makita po sila na role model ng mga kapwa natin Pilipino. So bilang police, even after the pandemic, your roles will focus on peacekeeping, operating based on society's needs, law enforcement, information dissemination, crime and conflict reduction, and of course, to be role models in exemplifying new guidelines and policies. So now we go to stress. Sa dami po na nabanggit natin na magiging role ninyo, ano nga po ang stress? Stress is a feeling, so this would be a bodily response. Okay? Response po ito ng ating katawan sa pagbabago. So ito ay pakiramdam, thoughts, okay? Na nag-lead sa physiological response. So bilis ng kabog ng dibdib, pagpapawis, panlalamig ng kamay, okay? Paminsan pag-iinit ng ulo, pagkainit ng ulo, pagiging irritable. So these are signs and responses of stress. So ang stress po ay ang reaksyon ng iyong katawan sa pagbabago. Ang stress ay hindi rin may iwasan. Araw-araw po tayong exposed sa stress. May dalawang klase po ng stress. Ang una, yung magandang tipo ng stress. Ito ay tinatawag na eustress. Spelling po E-U at saka stress. Ito po yung magandang stress. Pangalawa, distress. Okay, so D-I-S, the stress. Ito yung medyo pangit na stress or nakakasagabal na stress. Yun yung distress. So, ang magandang stress ay eustress. Ang pangit na stress ay distress. Okay? Sa pag-experience natin ng stress, kailangan din natin ng coping mechanisms. Bago tayo pumunta sa coping mechanisms, tingnan muna natin ang types of stress. First is acute. Ang acute stress, hindi po dahil cute siya, kundi dahil it appears in a short period of time. So, maiiksi lamang po ang duration ng acute stress. Kapag nandyan po ang stressor, kapag umalis na po ang stressor, nawawala na po yung stress level natin. For example, may report po kayo na due today. Hindi nyo pa po siya tapos. Kapag napasa nyo na po yung report, mamaya, mawawala na po yung stress. Acute stress po yung tawag doon. Okay? Pagka wala na yung stressor, wala na rin yung stress nyo. Pangalawa is episodic acute. Episodic acute ay similar o halos parehas sa acute stress. Yun nga lang, mas madalas siyang nangyayari at saka naiipon siya. So, kung sakali, every week, meron kang report na dapat ipasa or dapat isubmit sa supervisor mo, pero ang iyong routine ay the day before the deadline, tsaka mo lang siya ginagawa, pwede siyang maging episodic acute. Kasi madalas siya nangyayari, plus nakukumpul siya or naiipon siya yung stress. Ang episodic acute stress ay nakakatakot dahil kapag hindi mo siya na-manage, pwede siyang mag-lead sa sakit. Pwede siyang mag-lead sa concerns related sa inyong kalusugan. Ang pinakamalala na type of stress kapag nag-evolve po ang episodic acute or kapag lumala ang episodic acute stress ay chronic stress. Ito na po yung tipo na hindi nyo na makontrol, okay? Lagi nang nandyan, madalas, araw-araw, paminsan, okay? Ito yung hindi mo na madaling maalis na type ng stress. At ito na po yung nagiging cause, nagiging dahilan ng heart problems, depression, anxiety. So pag ang chronic stress na po ang na-experience ninyo, pwede na po kayo mag-develop ng hypertension, heart conditions, depression, at iba pa pong mental health concerns. So type of stress, acute, episodic acute, at saka chronic. So punta naman po tayo sa stages of stress. Ang stress, hindi po yan nangyayari sa snap lang ng finger. Inadapt ko po yung General Adaptation Syndrome ni Hans Selye. Ang first stage ng stress po ay alarm. Ito po yung fight or flight response. Lalaban ba ako o tatakbo ako? Fight or flight. This is physiological response. Ay lalabanan ko ba yung stress? Ay aawayin ko rin ba yun ng away sa akin? Or tatakbo na lang ako? Sasagot ba ako sa boss ko or tatahimik na lang ako? This is your fight or flight. This is also where the stress hormone, ay adrenaline, cortisol is released.
Okay? Kapag magfa-fight ka or kapag magfa-flight ka. So meron na instant shoot up or rise ng adrenaline or ng cortisol. These are your stress hormones kapag nasa alarm phase ka. The next is resistance. So during this stage, nagsisimula na mag-recover ang katawan mo. Pero naka-high alert pa rin siya. So kunyari, may hinahabol po kayo ng mga violators ng law. Okay, isang grupo, sabihin natin 10 sila. Nahuli niyo yung 5, nagkalat pa. Resistance is nagbabantay kayo dun sa 5 nahuli na violators, pero naka-alert pa rin kayo kung sakaling bumalik yung mga kasama nila. This is the resistance phase. This is characterized by irritability, okay, frustration, maaaring na naiinis kayo, bakit hindi nyo nakuha yung 10, okay, na violators, nakatakas yung 5, and also poor concentration. So kahit nasabihin natin katabi nyo yung mga nahuli na violators, yung isip ninyo ay nandun pa rin sa 5 na nakatakas. Paano kaya sila mahuhuli? Paano namin sila mahahanap? Paano namin sila makikita? So this is your resistance phase. The last phase of stress or stage of rest is exhaustion. Ito po yung pangmatagalan. Pag parati po kayong na-expose sa stress, ito na po yung stage na na-experience natin. Exhaustion ay result ng chronic stress. Kung naaalala po natin sa former slide, ang types ng stress ay acute, episodic acute, at chronic. Kapag meron na po kayong experience sa chronic stress, ang resulta po nito ay exhaustion. Ang exhaustion ay pwede mag-lead sa inyong burnout, anxiety, okay, ibang mental health concerns, at also decrease of stress tolerance. Okay? Pababaan sa pag-respond sa stress. So minsan madali ka nang mainis or lagi ka nalang pagod, ayaw mo nang gumalaw, okay, ayaw mo na magtrabaho, or hindi naman kaya konting ingay lang na gugulat ka na, kinakabahan ka na. Okay? So these might be signs of exhaustion. In terms of graph, ganito po yung nangyayari. So sa alarm reaction, nakita nyo may dip po dyan. Yung dip na yan is yung pag-respond ng katawan ninyo, pag-decide anong gagawin ko, aatake ba ako o dedepensa. So this is your alarm reaction. Do I fight it or do I go away from it? Do I hide from it? This is your alarm reaction. Resistance is the stage where your body recovers pero naka-alert pa rin siya. Exhaustion is dahil sa exposure nyo sa stress, babagsak ang inyong pakiramdam. Okay? Mararamdaman nyo yung pagod. Sa normal level ng stress resistance, stable po dapat yung pakiramdam. Kaso, kapag constantly po kayong exposed, makikita nyo yung curve, aakyat po siya sa resistance stage, bababa siya sa exhaustion. Okay? So, may bigla pong fall or drop kapag naramdaman nyo na po ang fall, ang fatigue or ang burnout, okay? Or ang anxiety pa minsan. So, sa activity po na ito, kailangan po natin ng papel at ng ballpen. Gusto ko po na mag-drawing kayo ng kettle or ng takore. Kettle or takore. Okay? Pwede po siyang kasing laki ng page na nasa harap nyo ngayon. Okay? Bibigyan ko po kayo ng sample na drawing kung gusto niyo pong kopyahin. Kung mas magaling po kayo mag-drawing, okay lang din po. So, ito po, example ng takore na gawa sa glass. Kung gusto niyo pong gamitin ang metal or ceramic na kettle, okay lang din po. So I'll give you a few moments to draw the kettle. Kung ano man pong gusto niyong design, kung moderno man po ang takore ninyo or yung nasa traditional na takore, yung ginagamitan pa po natin ng kahoy kapag pinapainit. So nakikita ko po sa iba mga video ang kanilang pagdodrawing. Maraming salamat po sa pag-participate. So habang pinapaganda po ninyo ang ating kettle, okay, i-explain ko lang po kung bakit kettle framework ang ating gagamitin. So sa kettle framework, ang takore ay nagre-represent sa inyo.
Okay, so tayo or lahat tayo ay takore, lahat tayo ay kettle. Ibig sabihin, ito ang healthy na mental representation natin. Paano po natin nasabi na healthy? Healthy po na representation kasi, ano po ito? Kung mapapansin niyo po yung spout ng takore or yung labasan ng tubig niya, ito po yung nag-aalaw sa atin para magkaroon tayo ng magandang response sa stress. So yung spout ng takore, okay, or yung butas kung saan lumalabas ang tubig or kung ano man pong pinakulo natin, kape o tsaa, okay, this represents our coping mechanisms, our capacity to cope kapag may stress na. Diba kapag po kumukulo ang kettle, lumalabas po ang steam or ang pressure via this, okay? So via the spout or the opening kung saan lumalabas ang water. This refers to our capacity as a person to maintain stability, okay? Or establish yung stable na emotions, stable na thoughts. Okay? So dito po sa ating takore, okay, there is a sense of internal pressure. Okay? Ang internal pressure po natin or internal stress ay ang pressure sa loob ng takore. So internal stressors would refer to your negative thoughts or irrational thoughts. For example, lagi na lang akong mali, wala na akong ginawang tama, wala akong kwentang trabahador, wala akong kwentang pulis, wala akong kwentang tao, okay? So these are thoughts or negative thoughts that would be considered as your internal stressors. So kung meron man po kayong naisip na negative thought tungkol sa sarili nyo, pwede nyo po yung isulat as part of your internal stressors. Kung may ma-identify po kayo, pwede po nating isulat dito sa internal stressors. Okay? Okay lang po na hindi i-share sa inyong katabi. Kung gusto niyo pong as personal as possible, okay lang din po. So kasabay ng internal stressors which represents our negative thoughts, our negative feelings towards ourselves is yung external stressors. Ang external stressors naman ay dala ng environment. So ito ay represented by fire. So itong external stressors ay environment, ibig sabihin sa labas ng ating sarili. For example, kung paano makitungo sa iyo ang iyong katrabaho, kung paano kakausapin ng boss mo, yung COVID-19, yung quarantine, okay, yung lockdown, bagong policy or guideline. Ito yung mga bagay na madalas wala kang control. So these are considered your external stressors. Okay? So base sa ating discussion, we have internal stressors and external stressors. Ngayon, ang stress level po natin ay isang produkto. It is a product of the interaction, okay, of your internal stressors. Ito po, internal stressors at yung external stressors. So kapag minultiply po natin ang internal stressor, yung thoughts na wala akong kwenta, I'm not worthy, hindi ako magaling, okay? Tapos may external stressor pa tayo, kunyari isolation, isa ka lang sa bahay, nadamay ka ng lockdown. Pag nagkaroon ng interaction ng internal stressor at ang external stressor natin, dun na po nabubuo ang stress. So pwede po natin siyang i-equate that stress is equivalent to internal stress times external stress. So kung meron man tayong external stressor pero wala tayong external stressor pero wala tayong internal stressor, ang product pa rin niya ay zero. Ibig sabihin, hindi po significant ang stress level natin. Pero kapag meron tayong internal stressor, tapos meron pa tayong external stressor, pag nagkaroon ng interaction yung dalawang yan, ibig sabihin mataas ang level ng stress. So paano po kapag hindi na natin makontrol ang external stressor? Sobrang init na sa labas, sobrang lakas ng apoy.
Okay? Madalas ang coping mechanisms, yung binilugan natin kanina, okay, yung labasan ng steam or yung coping mechanisms na ginagawa natin dati, hindi na siya nagiging effective. So nadadali na po tayo, nadadala na tayo ng stress, okay, umaapaw na po yung ating pressure sa loob, umaapaw na po yung tubig, okay, at nagiging ganito po ang itsura niya. Okay. So, sa ating takore, ang dating coping mechanism, okay, ang dating coping mechanisms na okay tayong gawin, okay, na nagagawa natin dati, itong sa spout or sa labasan ng tubig. Yan. Coping mechanisms natin ay kulang. Kapag sobra ang stress level, pag nagkaroon ng interaction ng internal stress at external stress, ang coping mechanisms natin nakukulangan tayo. Kaya tayo nagkakaroon ng stress reaction. Ang stress reaction, lumalabas siya sa cover. Okay? So, yung steam ay lumalagpas sa cover. Instead of releasing your steam via the spout, okay, or via the labasan ng steam, sumosobra siya, umaapaw, kaya nagkakaroon ng stress reaction. Ang stress reaction, mapapansin na po natin yan kapag tayo ay irritable, pag tayo ay magalitin, pag tayo ay madaling naiinis, pag tayo ay kinakabahan madalas. Okay? So ito po yung mga example ng stress reaction. Pag hindi na po natin kaya ang stress, pag kulang po ang resources natin para mag-cope, okay, nagkakaroon po ng stress reaction. So after ng framework na ito, para magkaroon ulit tayo ng resources para mag-cope, kailangan po natin matuto na i-manage ulit ang stress. Kaya po ang next topic natin ay coping mechanisms. So along with this framework, na kettle framework, may tatlong R po tayong pag-uusapan. 3 R's, meaning tatlong letrang R, na kung saan pwede natin gamitin kung nag-overflow na po yung ating takore. Pag kulang na po ang internal resources natin para mag-cope sa stress. Ang una is reducing the flame. Ideally, sa sitwasyon ngayon, kung ang flame natin, kung ang external stressor natin ay ang COVID-19, reduction of flame means tanggalin natin ang COVID or bawasan natin ang COVID. Pero hindi po natin pwedeng gawin yun ngayon. So ngayon, ang adjustment po natin is bawasan natin ang exposure natin sa news, sa mga medyo negative na balita, sa fake news, okay? Kung hindi po effective sa atin ang social media, ang oras ng pag-scroll natin ng Facebook, ng iba pa pong social media platforms, ang pagbabawas ng flame ay pagbabawas ng exposure sa social media, pag-check ng ating reactions sa nababasa natin, sa naririnig natin. Maigi po na i-identify natin ang ating internal stressors at external stressors para alam po natin kung ano yung babawasan. Ano po yung ating kailangang i-manage. Ito po yung unang R, reduction of flame. Ang pangalawang R naman po ay ang release ng tension. Gaya po sa unang slide, nakita po natin na kapag umaapaw po ang tension sa loob ng takore, or if the tension inside the kettle is overflowing, magkakaroon po tayo ng stress reactions. Now, instead of having stress reactions, for example, being irritated, being frustrated, being angry, okay, release of tension is also possible. Tatanggalin lang po natin saglit yung takip ng takore. And this can be done by the following: physical activities. So, a clear example of which is exercise. So, kahit na yung iba po sa atin ay work from home, marami pong videos, marami pong tutorials regarding how to create your exercise routine sa bahay. Nag-start na po ibang bumalik sa pagja-jogging, okay? Paminsan, physical tasks such as household chores, okay? Paglalaba, paglilinis, pagpaplansya, ano pa ba, pagwawalis, pagpipintura, okay?
lahat na po ng naisip yung household chore, pwede po yung pang-release ng tension. Para po mabawasan ang ating nararamdaman na hindi maganda, para hindi po natin siya ibunton sa ibang tao or sa ating mga pets or kaya sa ibang mga bagay. Another example of your releasing of tension besides your physical activities would be emotional release of tension. So, unang example po dito ay ang pag-iyak. Okay po? Siguro sa karamihan po sa atin, weird po or kakaiba na sabihin po ng speaker na okay lang ang umiyak, especially po sa ating mga kalalakihan na audience. Ako na po nagsasabi, okay lang po umiyak, mga sir, mga sarge. Okay? Ang pag-iyak po ay parte ng ating experience bilang tao. At hindi po dahil tayo ay lalaki, hindi na po tayo pwedeng umiyak. Okay? Tao pa rin po tayo, nakakaramdam pa rin po tayo. So okay lang po, normal lang po para sa mga lalaki ang umiyak. At para naman po sa ating mga kababaihan, huwag po natin pagtawanan ang mga lalaki na umiiyak. Hayaan po natin sila na mag-express ng kanilang mga saloobin. Okay? Kahit po napaka-macho nila, alam ko po, napaka-gwapo nila, matipuno, okay? So, bigyan po natin sila ng chance na mag-express ng kanilang nararamdaman para hindi rin po nila maramdaman na nakakahiya ang umiyak. Pangalawa po ay ang pakikipag-usap, okay, talk. So, ito ay isang healthy dapat na pag-uusap. Pwedeng kausapin mo ang pinagkakatiwalaan mong family member, kaibigan, katrabaho, boss. Okay? Kapag naman po pakiramdam nyo hindi kayo naiintindihan ng iba, pwede nyo po kaming kausapin, mga psikologista, okay? Psychologists, psychiatrists. Okay? I-differentiate ko lang po, ang psychologist ay mga nagbibigay ng therapy, psychiatrist po yung mga doktor na nagre-reseta po ng gamot para sa mga pasyente or sa mga kliyente. So, ang ideal po ay ang pag-partner, ang tandem ng psychology at ng psychiatrist. Pwede rin po kayong kumausap ng counselors. Okay? Nagbibigay rin po sila ng intervention. So, kasama rin po sila sa mental health practitioners. So, talking. Paminsan, ang pakikipagkwentuhan, mahal ng Pilipino ang pakikipagkwentuhan, kahit siguro sa hindi niya kilala, okay, na ikwento niya ang buhay niya. Kaya po sikat ang mga documentary tungkol sa buhay ng ibang tao dahil gusto po natin nakakarinig ng mga kwento. So, emotional release of tension. And the third is your creative. Okay? So, creative, madalas na-associate lang natin siya sa arts. Nasasabi ng mga Pilipino, lalo na po ng mga nasa field or nasa profession na hindi related sa arts, ay wala akong alam dyan. Hindi ako marunong mag-drawing, wala akong art talent or skill, pero pwede niyo po siya actually gamitin sa iba't ibang bagay. Pati sa pagtatrabaho, pwede niyo siyang i-apply. Kung ngayon ang routine niyo ay involved lang ang paper at ballpen, pwede niyo siyang dagdagan ng paggamit ng highlighters, ng markers, or kaya pagkalalagay ng drawing, ng painting sa inyong workspace. Okay? Pag-appreciate sa mga gandang pictures or photos, pagsusulat, pagdodrawing. Paminsan, effective po sa atin ang pag-journal, okay? Kahit na wala pong oras or nasabi po natin na hectic ang schedule, kung meron po kayong notepad sa phone nyo, i-type nyo lang po yung mga naiisip ninyo, pwede na rin po itong release ng tension. Kunyari, nainis po kayo sa katrabaho nyo kasi nakalimutan po niyang gawin yung pinapagawa nyo. Isulat nyo lang po yan. Pero mag-ingat lang din po tayo sa pagtatago ng mga files natin, syempre. At kung okay naman na po kayo, pwede na po siyang i-delete sa phone ninyo. So, para lang po malabas natin yung nararamdaman natin. At alam ko, mahilig po tayo dito, karaoke, okay? Ang mga Pinoy mahilig dyan. Although ngayon, hindi na po tayo nabibigyan ng oras dahil bawal na po ang mga social gathering. Pero pag gusto niyo pong kumanta, sumayaw, matuto ng musical instrument, or bumalik sa pagkikitara, okay? Pagdadrums, o kung ano man po ang inyong nakasanayan, nakahiligan, okay? Yan po ay examples ng creative na release of tension. At ang pangatlo, or huling coping mechanism, removing the kettle from the flame. Paminsan, kailangan po nating ialis ang ating sarili sa sitwasyon
para tayo ay kumalma, para hindi po tayo mag-cause ng away, para hindi po tayo makadagdag sa stress ng ibang tao, at hindi rin po natin dagdagan yung stress natin sa ating mga sarili. So example ng pag-remove sa sarili, sa flame or sa fire, una is pagpapahinga, pagtulog, pag-take ng nap or pag-rest, okay? Madalas tulog lang yan. Paminsan kapag madalas po talaga pag kulang tayo sa tulog, okay? Umiinit ang ating ulo, madali tayo naiirita, konting ingay lang, konting galaw lang, nag-react na tayo agad. Pero pag nakatulog na tayo, maganda na ulit ang ating pananaw sa paligid. Pangalawa ay meditation, okay? Breathing exercises, relaxation techniques. So, yung mga iba po sa atin, baka na-try na po tayo mag-yoga. Mindfulness exercise, kung narinig na po natin ito, baka gawin po natin yung activity to for the next topic. Pwede nyo po itanong ang inyong HR kung meron po sila mga practices regarding this. At pangatlo is paglalakad-lakad. So, paminsan, kung nagkaroon ng konting alitan sa opisina, effective na maglakad-lakad muna sa labas. Okay? Kung may garden ng ating office, mas maigi, mas mainam. Pag may nakikita tayong mga halaman, kumakalma ang ating utak, napapakalma rin ang ating katawan. So, hindi natin kailangan sumabak parate or sumabak sa lahat ng stressors na ating nararamdaman. Paminsan, pag-step back, okay, or paglayo sa sarili sa nakaka-stress na sitwasyon ay effective din na coping mechanism. So, hindi dahil sa temporary or saglit kang tumakas ay iniiwasan mo na ang problema. Kung hindi, nabibigyan mo lang yung sarili mo ng panahon para mag-isip, okay, to take a break, okay, para i-check yung ibang possible na options. So the bottled water framework, mas simple ito compared sa kettle. Ito ay kapag, imagine na lang po natin ang ating sarili na bottled water na may sand sa loob. Kapag inalog ang bottle, ito ay symbolized by mga circumstances na wala tayong control. For example, itong pandemic na to, hindi natin alam kailan siya matatapos. Okay, parati tayong nasi-shake, parati tayong inaalog, ano bang nangyayari, okay? Bukas, iba na naman ang news. Tataas na naman ang numbers sa global scale ng mga taong apektado ng COVID. Okay? Ang pwede natin gawin ay mag-antay na matapos ang pag-shake ng bottle at mag-settle yung ating feelings, mag-settle ang ating thoughts para maging klaro yung ating pagdedesisyon or paggawa ng desisyon, paggawa ng aksyon. Okay? So this is yung bottled water framework. Sa mga sitwasyon na wala tayong control, hayaan natin na tumigil ang stressor para tayo ay maging kalmado para makagawa tayo ng mas mainam na desisyon. Okay. So natapos po natin ang coping at ang stress. Pupunta po ako sa introduction ng depression. Ito po ay konting slides lamang po. Overview siya, bale, kahit na kaya po natin i-discuss siya in depth, pero bilang pauna lamang po sa depression at dahil parte po tayo ng mental health advocates, sana po makasama ko po kayo sa advokasiyang ito. So depression, just a quote, para lang po sa mga iba na hindi po naka-experience, na wala pong kakilala na naka-experience ng depression, imagine niyo na lang po, depression is being colorblind and constantly being told how colorful the world is. So imagine niyo po na kayo ay colorblind. Hindi po kayo maka-identify ng red, ng blue, ng orange, ng yellow. Tapos naririnig niyo po sa inyong paligid na ay ang ganda ng mga bulaklak, ang ganda ng araw, ang ganda ng beach, ang ganda ng mga halaman, ang ganda ng makeup, ang ganda ng uniform natin. Okay? So, imagine niyo po yun. Hindi niyo po alam kung anong kulay yan, pero sinasabi sa inyo na maganda siya. Pero hindi niyo nakikita yung ganda niya. Yan po ang experience ng depression. So, ang mga simptomas ng depression, combination po madalas ang depression. Pero kung titingnan po natin,
It starts with worthlessness, yan, aches and pains, body pain, masakit ang ulo, laging masakit ang tiyan, masakit ang likod, ayaw gumalaw. Okay? Dependence refers to substance. Okay? So drug dependence or alcohol dependence, nagiging alcoholic, nagiging drug addict. Okay? Fatigue, laging pagod, ayaw bumangon, ayaw magsuklay, ayaw maligo, ayaw magsipilyo. May mga ganyan po talaga. Insomnia, hindi makatulog or laging natutulog. Okay, so dalawa po ito, laging natutulog at hindi makatulog. Okay, so two ends of the spectrum po. Feeling ng guilt. So pakiramdam po nila lahat ng problema ay dahil sa kanila. So, for example, namatay yung kabaro ko dahil sa akin, niligtas niya ako. Okay, this is an example of a guilt framework. Kaya i-isolate nila yung sarili nila. Ayaw nilang kumausap ng tao, ayaw nilang makakita ng tao. Okay, sinisisi nila yung sarili nila. This is for guilt and isolation. And because of this guilt and isolation, nagkakaroon sila ng suicidal thoughts. Okay, paano kaya kapag wala na lang ako? Ma-solve kaya yung problema na to? Mas maigi na wala na lang ako kasi wala naman nakakaintindi sa akin. Hindi ako papansinin ng mundo. Gagalaw pa rin ang mundo kahit wala ako. So ganito po yung mga tipo ng suicidal thoughts. Next is concentration problems. Hindi po sila makafocus sa isang bagay. Kung dati nagagawa nila yung trabaho nila na maayos, ngayon, tapos na yung deadline, hindi pa nila nahisimulan trabaho nila. Next is weight changes. Either sobrang tataas ang weight nila or sobrang bababa yung weight nila. So weight loss or weight gain. Pag biglaan po ang pag-gain at biglaan din po ang pag-lose ng weight, potential po na sign ng depression doon. So either kain sila ng kain or hindi sila makakain, ayaw nilang kumain. Next is anger. Galitin po. Madaling mairita, nag-respond agad, nag-react agad. So ito po ay possible sign ng depression and also hopelessness. Hindi nila nakikita ang kagandahan ng bukas. Wala silang konsepto ng pwedeng mangyari bukas. Wala silang idea na may bago pang araw pagdating ng bukas. So ito po yung mga symptoms ng depression. Ang pinaka-red flag po dyan, kung gusto niyo po man itanong or napapansin nyo sa inyong mga kasama, kapamilya, kamag-anak, ito po yung suicidal thoughts, okay? Worthlessness and hopelessness, ito po yung major red flag, and also feelings of guilt, okay? At yung loss of pleasure or interest sa kahit na anong bagay. Kung dati po mahilig siyang kumanta, sumayaw, ngayon ayaw niyang naririnig ng music, ayaw niyang sumasayaw, ayaw niyang kumakanta, sign po yan, possible sign po yan ng depression. Dati, mahilig siya magsulat, mag-drawing. Ngayon, ayaw niya humawak ng ballpen, humawak ng pencil, humawak ng crayons. Possible na sign po yan ng depression. So, kung ang mga tao na hindi alam kung ano ang depression, paminsan nagiging judgmental po. Okay? Gaya po ng nakita natin kanina sa stigma, yung mga sinasabi na nasa utak mo lang yan, kulang ka sa dasal, okay? Kaya mo yan, kakayanin mo yan, okay? Ito po yung mga bagay na hindi po dapat natin sabihin sa mga taong may depression. Okay. So, tinatawag po natin silang taong may depression at hindi po taong depressed. Okay? Dahil ang depression po nila ay hindi katauhan, kung hindi parte lamang po ng kanilang katauhan. Okay? Sitwasyon po ito na nararamdaman nila, nararanasan nila at hindi po depression yung sila mismo. Okay po? So, hindi po natin pwedeng sabihin na unfair talaga ang buhay. Okay? May ibang tao pang mas worse kesa sa'yo. Okay? Kailangan mo lang ng bagong gagawin. Try mo lang. Sige lang. Go lang. Wala kang dahilan para maging malungkot. Ang ganda-ganda ng buhay mo. Bakit hindi mo nararamdaman ng saya? Ang lakas-lakas mo. Bakit ganyan ka? Okay? Uy, gumising ka. Yung mga bagay po na ito, imbes po na makatulong, lalo po actually, nakakababa po ng self-esteem ng mga tao na nakaka-experience ng depression. So, kung nasabihan niyo po ang ibang tao ng ganito, ngayon, nati-check na po natin ang sarili natin. Oops, bago ko sabihin to, may iba pa pwedeng sabihin or may iba pa akong pwedeng gawin. At ito po ang iba nating pwedeng gawin instead of speaking yung mga naunang nasabi.
Pinakauna po, listen. So, listen and not hear. Madalas po kasi pag narinig natin, uy friend, feeling ko depressed ako. Iniiwasan natin kasi hindi natin alam kung paano sila kakausapin. Madalas sa madalas po, ang laking courage, ang laking bravery ang kailangan para sa isang taong may depression para humingi ng tulong. At kung kayo po ay nasabihan na depressed ako, makinig ka lang po. Ay, hindi mo po kailangan na mag-reply. Paminsan ang inyong pakikinig, ang inyong presence ay okay na sa kanila. Malaking bagay na po yun. Pangalawa, empathy. Ang empathy po ay ang paglagay ninyo sa sarili ninyo sa pwesto nila. So, paano kaya kung ako'y nakakaramdam nito? Pero huwag niyo pong kakalimutan na hindi niyo po problema yung problema nila. So, ang empathy, paglagay ng sarili niyo sa pwesto nila nang hindi nakakalimutan na hindi sa inyo yung problema. Pangatlo is extend help. Kung anong kailangan nilang tulong, itanong niyo po sila. Usually, ang una pong tatlong bagay na tinatanong kapag may depression po yung kinakausap natin, nakakain ka na ba? Gusto mo bang kumain? Tara, kain tayo. Pangalawa, nakatulog ka na ba? Anong kailangan mo? Okay, baka mas kailangan niya ng gatas, ng tsaa, sige, bibilhan kita. Pangatlo po, anong ginagawa mo ngayon? Okay. Kung sinabi po niya, mag-isa ko lang, o sige, mag-usap tayo. Kung sinabi niya na nagdo-drawing ako, o sige, anong dinodrawing mo? Pag-usapan natin. So, i-extend niyo po yung tulong na alam niyong kaya niyo ibigay. Pag hindi niyo po kayang ibigay, i-refer niyo po sa mental health practitioner. Paminsan, effective din po ang sabihin, may kakilala akong psychiatrist or psychologist. Gusto mo, samahan kita? Okay? Kasi madalas takot po ang mga taong may depression na lumapit sa amin. Kasi feeling po nila may judgment na po na mangyayari. Pero kung sasamahan po sila ng isang tao na pinagkakatiwalaan nila, mas makakatulong po tayo sa kanila. Pang-apat is acceptance. So tanggapin po natin yung nararamdaman niya. Okay? Huwag po nating sabihin na, pakiramdam mo lang yan. Di yan totoo. Ay, guni-guni mo lang yan. Tanggapin po natin na, okay, ganito yung nararamdaman mo. Sige, anong pwede natin gawin? Anong gusto mong gawin natin? Okay? This is you being honest and accepting the feelings of the person. Okay? So, hindi mo siya binababa. Binibigyan mo siya ng opportunity na maging honest sa'yo. At kapag honest na po siya sa'yo, pwede mo na siyang tulungan. Kasi nakikita niya na tanggap ako ng taong to, hindi niya ako lalaitin, hindi niya ako sisiraan. Okay? Hindi niya iniisip na baliw ako. Panglima is alternate perspective. Medyo mag-ingat po tayo dito pag hindi po natin gamay ang pakikipag-usap sa mga taong may depression at nag-offer ka po ng suggestion na hindi nila hinihingi, baka lalo po silang bumalik sa shell nila. Kasi sabihin nila na, ay hindi naman ako naiintindihan, wag na lang ako mag-share ulit. Dapat pala hindi na lang ako nag-share. Or sayang, sana hindi ko na lang sinabi. Iba tuloy yung tingin niya sa akin. So instead of saying a suggestion, itanong po muna natin, okay lang ba sa'yo na sabihin ko yung suggestion ko or recommendation ko? Pag pumayag na po siya, tsaka po natin siya kausapin. And the last is be there. Okay? Dahil po nang nasabi ko kanina, ang pakikinig ninyo, ang presence ninyo, malaking bagay na po yan sa mga taong nakaka-experience ng depression. Paminsan, hindi po natin kailangan sumagot sa kanilang mga kwento, makinig lang po tayo. Makibahagi tayo sa kanilang nararamdaman at tanggapin natin sila. Bilang sila pa rin, wala pa rin po magbabago. Sila pa rin yung kilala nating kaibigan, kapamilya, anak, kapatid, asawa, boss, okay, kamag-anak. Sila pa rin po yung mga yon. Nagkaroon lang sila ng experience na kailangan natin silang tulungan. So, yun po ang ating talk. So, maraming salamat po. Kung meron po kayong katanungan, clarification, kung may project po tayo or collaboration na gusto niyo po maging bahagi ako, pwede niyo po akong i-contact via email at myra.g.gahid@gmail.com. Tapos po, i-endorse ko lang po, ipa-plug ko lang po ang ating PsychStar.
clinic. So, ito po yung clinic kung saan ako affiliated. Nagpo-provide po kami ng online psychological services, consultation man po yan or sessions. Pwede niyo po i-check ang aming Facebook page or i-contact kami via the number na nakikita niyo po sa screen. So, ayan po. Ibabalik po ang aking mic kay Ma'am Michelle or kay Ma'am Fatima po. Okay na. Questions. Okay, For thank you, questions Ma'am po. Gahi, for the Thank video you. presentation. Nakuha na ba to? Kumama. Yes. Naka-mute. Okay na. Thank you, Ma'am Gahi, for the brilliant presentation you just shared with us. We are all astounded with the knowledge and expertise you have imparted. To proceed with, we have allotted an ample time for the open forum. Ms. Gahi is now ready to answer all your queries, clarifications, and concerns. Anyone from the participants can raise their questions. For the information of everybody, during the registration for this webinar, we have prepared a Google form wherein participants can write their questions to be asked during the open forum. And to start with, here are some of the questions enlisted that we got from the Google form. Ms. Myra, first question po ng isa sa ating mga police personnel po, Yes po. how to cope with depression, ma'am? How to cope with depression. How do I start with this? For depression, I will strongly encourage and strongly ask everyone who would be interested to talk about this na to ask professional help muna. So, bawal po, isang rule po sa amin yan, bawal po mag-self-diagnose. Alam ko po na ang internet ay maraming sources. Okay, marami po tayo nababasa about signs of depression, what to do kapag may depression. As much as possible, please po, wag tayo mag-self-diagnose. We seek first the help of a mental health practitioner. As mentioned po kanina, mga guidance counselors, psychologists, at psychiatrists. How to cope with depression? Kapag po nararamdaman nyo na yung mga feelings na or signs and symptoms na nakita nyo po kanina sa screen, kumausap na po tayo ng mental health practitioner. We highly advise this because mental health practitioners would deal with client based on their concern. So wala po kasing one solution fits everyone. Depende po yan sa case. Depende po yan sa technique ni practitioner. Depende rin po yan sa experience ni practitioner at depende rin po yan sa openness ni client. So meron po tayong mga kliyente na okay po kapag consultation, kaya po nilang sabihin yung concern nila, pero pagdating na po sa intervention, medyo paurong po. So medyo mabagal po ang proseso. Meron naman po yung mga iba na napapabilis ang ating intervention kasi open sila at saka willing. So if ever you have the symptoms, if you're experiencing na parang, teka, check ko ata lahat ng listahan na binigay ni ma'am kanina. Lumapit na po tayo sa mental health practitioner. Marami pong nagpo-provide ngayon ng free online consultations. Meron din po kaming consultations and sessions kung interested po kayo. Pero please, wag po tayo mag-self-diagnose. Kahit na nabigay ko po sa inyo yung symptoms kanina, kung napapansin niyo po sa kamag-anak niyo yun or kaya sa mga kaibigan niyo, huwag niyong sabihin na, uy, baka may depression ka na. Okay? So nakakatakot po yun. Itanong po natin ng maigi sa tao na napapansin natin yung mga symptoms na to. Kung gusto po natin silang samahan, seek professional help po muna. And for coping, as mentioned, it is a partnership, a collaboration between the practitioner and also the client. So hindi po magagawa ng client mag-isa ito, hindi rin po magagawa ng practitioner yung trabaho niya kung hindi rin po open si client. So yun po yung aking sagot po sa question na yun, Ms. Rochelle.
Thank you, Ms. Myra, for answering our first question. For the second question po na naitanong ng ating isa sa mga pulis, what are some types of coping mechanisms we should use or consider during crisis? Okay. So, for the types of coping mechanisms during crisis, no? Actually, it depends on the crisis, or it depends on how you view the crisis. Kasi paminsan, meron po sa atin na ang crisis or ang pandemic na ito ay normal lang, typical lang, walang masyadong pagbabago. Kapag ganun ang pananaw mo sa crisis na harap mo or kaharap mo or sa problema na kaharap mo, usually yung dati mong coping mechanisms, effective pa rin siya. So kung dati, ano ba, nagluluto ka para mag-cope dun sa nararamdaman mo na stress, effective pa rin siya kapag ang view mo sa crisis ay hindi masyadong mabigat. Pero gaya nga nung sa kettle framework natin kanina, kapag masyado nang malakas yung flame, masyado nagliliyab, at yung crisis ay medyo nakakatakot na, yung init nakakapaso, okay? So, ang pagdideal mo ng crisis ay yung tatlong na-discuss natin na R. Una is to reduce the fire. So kung kaya nabawasan natin yung krisis na nahaharap natin, yung problema, yung sitwasyon na hinaharap natin, bawasan po natin. Kung hindi naman po, bawasan natin yung exposure natin. So for example, hindi actually yung pandemic yung problema mo. Ang problema mo is yung fake news. So ang pagbawas or pag-reduce ng stress dito ay ang iyong pagbawas sa exposure sa fake news. So hindi ka na magsispend ng 24 hours or kalahating araw nanonood ng news kasi sobrang negative niya, or babawasan mo yung pagsuscroll ng Facebook mo or ng Instagram, ng Twitter mo kasi lahat na nasasagap mo negative. So ang pagbawas sa exposure ay pagbawas din sa stress. Yun yung unang R. Sa ikalawang R is release ng tension. Ito ay ang physical, emotional, at creative. So pwede tayo mag-exercise, gumawa ng ibang trabaho, tulungan ng iba nating katrabaho. Pwede rin yung emotional, yung iiyak natin. Paminsan kailangan natin yan. Pag pinagkasabay natin ang trabaho, pamilya, o kaya naman namimiss na natin ang ating pamilya, hindi na tayo nakakauwi, okay lang po, umiyak. Okay lang din pong sumigaw. Okay lang din po na magdarama paminsan or magmuni-muni. Okay? Also, pakikipag-usap. Okay? Pakikipagkwentuhan sa kapwa police, sa ating mga supervisors, boss, ganito yung nararamdaman ko. Ano kayang pwede natin gawin? Baka pwedeng bawasan yung workload ko or palitan natin yung work schedule. Okay? Kung may option man tayong ganon, or kaya makishift ka muna ng schedule sa katrabaho mo, pwede bang ikaw bukas, kailangan ko lang magpahinga, which leads us to yung third, which is remove ourselves from the fire. So minsan pagpapahinga, pagtulog, siesta sa trabaho minsan, effective siya. Kahit 20 minutes na power nap, effective po yan. Ano pa ba? Yoga, meditation, Zumba, breathing exercises, mindfulness. Okay? Meron pong technique na pwede pong ituro sa inyo ngayon. Ito po yung breathing technique na 4-4-4. Minsan ginagamit po 4-7-8. So sa 4-4-4, inhale po tayo ng 4 seconds. So 1, inhale po. 1, 2, 3, 4. Hold your breath at 4 counts. 1, 2, 3, 4. Exhale at 4, 4, 3, 2, 1. So ulit-ulitin po natin ito pag medyo kinakabahan tayo or pag medyo nasa-stress tayo. Pagka heighten po yung stress, pwede po nating taasan yung number, kaya po 4, 7, 8. So 4 seconds na pag-inhale, pag-count ng 1, 2, 3, 4. 7 counts na pag-hold, tapos 8 counts na pag-exhale. So pwede rin po yan for breathing. Pagka wala po kayong nakikita na pwedeng pang-release ng tension, breathing exercise can help. And also walking away temporarily from the situation. So pag may palitan ng salita or palitan ng mga opinion, pwedeng sumaglit, lumabas ng office, bumalik kapag okay na, tsaka natin pag-usapan. So this is the temporary walking away or temporary removing yourself from the situation. So yun po, Ms. Rochelle, my answer for your second question.
Thank you. Okay. Thank you so much, ma'am, for sharing with us, or I mean, answering po yung mga question natin on the types of coping mechanisms. Next question, ma'am. How can you determine a person suffering from depression? Okay. Okay, so for depression, as mentioned kanina, no, depression affects, it's actually one of the top mental health concerns globally, also in the national scale. So I don't know the exact numbers at this moment, pero during the pandemic, during the quarantine, tumaas po ang ating um, occurrences, cases of depression. Actually, pati po nung nag-free consultation kami during ECQ, sobrang dami po na ang concerns nila ay possible depression. So, sa depression, usually mapapansin po natin ang mga red flags. So, yung nabanggit ko po kanina, yung mga obvious. Punta po tayo sa mga obvious. Una-una, kawalan ng interest. Ito ay general, kawalan ng interest sa buhay, kawalan ng interest sa trabaho, sa pamilya, sa nakagawian, nakasanayan. So, kunyari, yung boss ninyo or kakilala ninyo sa trabaho, dati sanay kayo, lagi siya nakikita, una-una sa flag sem yan. Never yan nalilate, hindi yan nag-absent, lagi nandyan pag may webinar, pag may seminar, may training, nandyan siya parate. So, perfect attendance. Tapos, bigla nyo napansin, magkakasunod na araw sa 2 linggo, at least 2 weeks po kasi ang crucial kapag depression. So, within 14 days at madalas siyang absent, madalas siyang late, hindi siya nag-attend ng training nyo. Tapos, nung trinay nyo po siyang tawagan, ang sabi niya lang, ayokong pumasok. Baka meron pong depression yung kausap natin. Kapag dati yung routine niya, tas bigla pong nagbago, in a span of 2 weeks po dapat ito, so 14 days or 2 weeks, tapos kadalasan or araw-araw sa 2 weeks na yon, ganun po yung pakiramdam niya, walang ganang kumain, walang ganang maligo even, walang gana magsipilyo, hindi nagsusuklay, hindi niya inaalagaan yung sarili niya, another sign din po yon. So kawalan ng interest, kawalan ng ganang alagaan ang sarili. Pangatlo po is yung hindi na po niya nakikita ang bukas. So example po ng words nila ay, hindi ko alam, bahala na. Bahala na bukas. Anong meron bukas? Hindi ko maalala. Okay? So nawawalan po sila ng sense ng oras. Hindi po nila alam kung anong date ngayon, anong petsa ngayon, anong oras na. Paminsan nakakalimutan pa po nila, Tuesday pala ngayon, no? Oo nga pala. Yung mga ganon, nagkakaroon po sila ng lapses sa memory. Okay? Hindi po sila aware sa oras. Kunyari, shift na pala nila, hindi pa sila nakabihis. Tapos papansin nyo sila, uy, ikaw na ngayon, schedule mo ngayon, shift mo ngayon sa ganito, mag-patrol sa ganitong area. Oo pala. Kung isang beses lang po yun nangyari, hindi po depression yun. Pero kung sa span ng 2 weeks, madalas po niya nakakalimutan yung schedule niya, medyo kausapin na po natin siya. So yun po yung sa obvious. Pangatlo, weight gain or weight loss. So ito po pag araw-araw nyo kasama yung mga kaibigan nyo, kasamahan nyo sa trabaho, hindi nyo madalas mapapansin ito. Pero sa mga kaibigan nyo po, kunyari, sa mga kaibigan nyo sa ibang area, for example, assign po kayo sa La Union, tapos mamimit po ninyo yung isang friend niyo sa Pangasinan. Ilang months na hindi nakikita, bigla siyang nag-gain ng weight or nag-lose ng weight, tapos parang feeling nyo matamlay siya, walang interest sa buhay, baka po may depression po tong kaibigan natin. So i-check po natin yung mga kaibigan natin, i-check din po natin yung mga sarili natin. Kung for the past 2 weeks nararamdaman po natin to, na wala po tayo interest sa dati nating gusto, wala po tayong interest pumasok, napipilitan tayong gawin yung mga dapat nating gawin, walang ganang kumain, hindi po makatulog or sobra matulog. Kung syempre po sa inyo, madalas po sa inyo puyat talaga. Ang usual na tulog po ninyo, 4 or 5 hours, okay? Tapos napansin niyo yung colleague ninyo, kalahating araw matulog, late papasok. 2 weeks na ganito po, nabigyan na po ng memo, wala pa rin pansin. Parang wala lang sa kanya kahit nabigyan siya ng memo.
Okay, so red flag din po ito. Madalas matulog or hindi makatulog. Yung mga nagrereklamo po na, "Uy, tol, alam mo ba?" or "Brad, alam mo ba hindi ako makatulog 2 weeks na, inaaliw ko lang yung sarili ko, nanonood ng TV pero hindi ko alam kung anong pinapanood ko." Ayan, potential sign po yan ng depression. Ito po yung mga obvious po na napapansin natin. Suicidal thoughts, paminsan obvious, paminsan hindi. Mahirap po itong i-identify. Pero pag may nagtanong na po sa inyo na, ano kayang pakiramdam pagka mamatay, tol, no? Kahit na yung mga pabiro po na ganito, seryosohin po natin ito. Lalo na po sa mga kabataan ngayon, sa mga magulang po, yung mga post po sa social media, pag medyo dark po o medyo nakakatakot yung mga pinopost, or nagmumukhang goodbye yung mga post, magtanong na po tayo. Mag-seek na po tayo ng help. Paminsan, simpleng ganitong tanong, sino kayang pupunta sa lamay ko pagka namatay ako, no? Yung mga ganito po, ayan, red flag po yan. Kailangan po natin silang kausapin, tumawag na po tayo ng mental health practitioner pag may narinig na po tayong mga linya. Mas maigi po na pangunahan natin, okay, yung mga ganitong salita kaysa magsisi po tayo na hindi po tayo nakatulong. So, yun po. Miss Rochelle? Question from Okay, thank you, Miss Myra. Yes po. Those are just some of the questions po na na-receive namin from the Google form. Mhm. Have one question po na na-erase sa chat box natin Mhm. from Ma'am Geronimo po, Miss Myra. Yes po. As for ni Ma'am Geronimo, doon po ba sa mga signs ng depression, dapat po ba present lahat para ma-consider po na depressed yung isang tao? Okay po. From a clinical standpoint or bilang psikologista, meron po kaming checklist, okay? Meron po kaming listahan ng mga simptomas na dapat meron for at least 2 weeks bago masabi na may depression po ang isang tao. Sa present ko po kanina, hindi po kailangan na lahat yun nandoon. Pero kapag nararamdaman nyo na po yung top 3 na nabanggit ko, loss of interest or pleasure, okay? Kawalan ng gana sa buhay, hopelessness, worthiness, yung parang pakiramdam nila wala silang importance or pakiramdam nila wala silang ambag sa lipunan, lahat ng ginagawa ko mali, ako ang may kasalanan kung bakit may ganito. Pag nandiyan na po yung guilt, at saka po nag-express na po sila ng mga suicidal concerns. Okay, red flags na po ito. Highly encouraged na kausapin nyo na po or magtawag na po tayo ng mental health practitioner. Kaya po, mahirap ma-identify madalas ang depression sa common na tao kasi ang mga taong may depression ay natututo na mag-mask ng kanilang emotions. Gaya nga po ng nasabi natin nung nauna, dahil sa stigma na sasabihin ng ibang tao na paano kaya pagsabihin ko, uy, depressed ata ako, baka isipin nila baliw ako, isipin nila kulang lang ako sa dasal, nasa isip ko lang to, or kaya nag-iinarte lang ako. Lahat naman ng tao nakakaramdam ng ganito. Natututo po kasi silang mag-mask o magtakip or paano po ba? Magkunwari in a way sa ibang tao na masaya sila pero hindi talaga, which is mas mahirap i-identify. So, importante rin po sa ating mga participants, idadamay ko na po kayo bilang mental health advocates namin. So, ugaliin po natin magtanong, kamusta? Okay? At paminsan, wag po tayong masatisfy sa sagot na okay lang. Kasi automatic na response po natin bilang Pilipino yan eh. Na pag tinanong ka, uy, kamusta? Okay lang. Pero hindi po natin alam sa likod ng okay lang, hindi talaga ako okay. Kailangan ko ng isang taong magtatanong sa akin kung kamusta talaga ako. Pero hindi ko kasi masabi dahil takot ako. So, paminsan, kailangan po natin magtanong kung may oras po tayo, kamusta ka na? Okay lang ba lahal? Baka may gusto kang ikwento dyan. Pag-usapan natin. Minsan nadadaan po sa biro, pero minsan nadadaan sa seryosong usapan din po. And sana sa pagitan ng talk na ito,
kasama ko na po kayo bilang mental health advocates at bilang tagabigay ng information sa inyong mga kapamilya, sa inyong mga kaibigan na ang depression ay totoo. Isa po siyang medical at clinical na issue at kaya po nating labanan ng depression kung alam po natin ano ang sintomas niya at kung paano po tayo makikinig sa mga taong may depression. So, yun po. Okay na. Okay, thank you, Miss Myra. One may question po from one of Yes, our employees here in NAPOLCOM. Question po, ma'am, what are the usual mental health disorders po na na-experience in the workplace, and what are some of your recommendations on how to cope with them po? Okay. So going to the workplace, especially for police officers and soldiers, no, there would actually be, magkaiba kasi siya eh. I mean, for corporate setting, mga nasa office setting, anxiety and depression might be one of the top experienced mental health concerns. But for the soldiers, for police officers in the field, okay, I think you have already heard of this because of a recent event, recent news. Post-traumatic stress disorder is one mental health concern that we should address. Okay, so this is also one push for us practitioners and also for people in the profession to learn about post-traumatic stress disorder. So ito po, pwede nating discuss in an in-depth webinar ulit. Pero ang post-traumatic stress disorder affects people who are experienced or who have experienced traumatic events such as exposure to death, exposure to war and terrorism, exposure to violence, aggression. Okay, so itong mga ito po ay pwede mag-cause at napakataas ng possibility na maka-experience ang ating mga kapulisan at mga sundalo ng post-traumatic stress disorder. Usually, nagiging anxiety, depression siya as symptoms, pero kapag kinausap mo ng mental health practitioner, post-traumatic stress disorder pala siya. So that is yung mga common in terms of your field. But in the corporate setting for offices, anxiety, depression would be the top concerns for industrial setting. So yun po. I think there's also one question sa chat. I'll also address this before I return to Ma'am Fatima. So from Sir Patnaan, good afternoon po. Are there individuals who are stressed or depressed but no signs or symptoms were seen on them? If such, how can we identify them? So from our perspective, we separate stress from distress. Okay? Stress from depressed po. So ang stress po sa atin, in terms of psychology, this would be a response to changes. Okay? So gaya po na nasabi kanina, may tatlong klase po ng stress. This would be acute, episodic, acute, and chronic. So ito yung stress. Sa depression naman po, ito ay isang clinical phenomenon or clinical condition. So, gaya po ng nabanggit ko kanina, may mga ibang bagay na hindi po natin napapansin kasi nga po paminsan or madalas tinatago ng ating mga kaibigan, ng ating kapamilya, kung ano nga ba yung nararamdaman nila. So, if ever, how can we identify them? I think starting a conversation would be a good way to identify them. But be careful in starting a conversation. Be very mindful. Dapat alam po natin na nasa mood silang magkwento or nasa mood silang makipagkwentuhan. Kasi hindi po natin pwedeng pilitin ang ating kausap na mag-open up sa atin na hindi pa po sila ready. So kung napapansin nyo na medyo okay lang, ganyan ang response nila, sige, itry po natin ang itry. Hanggang sa makita po nila na napagkakatiwalaan nila tayo, pwede nila tayong kausapin, especially for supervisors po. Okay, paminsan yung pagtatanong ng okay ka lang ba sa inyong mga empleyado, sa inyong mga kagrupo, malaking bagay po ito. Kasi natatabunan po yung ating well-being pagdating sa productivity. Nauuna paminsan ang deadline, nauuna ang report, nauuna ang efficiency, nakakalimutan po natin yung mga tao sa likod ng efficiency na ito. So, yung talk, pangangamusta.
Basta dapat ready ang both parties na sumagot at magtanong. Recommended best quick coping mechanism. Siguro for people who are experiencing depression, one way is to go back to what they're interested in. So pwede nyo silang, hindi naman sa pagtutulak, pero i-encourage nyo sila na, uy, di ba magaling kang mag-drawing, magaling kang magpinta, paano kung turuan mo kaya ako? So unti-unti natin silang ibalik sa mga interest nila. Para pag nagkaroon na sila ng pleasure or ng saya, pag naramdaman ulit nila yung kasiyahan sa mga dati nilang ginagawa, pwede rin natin silang ilayo sa negative thoughts, sa negative feelings. So pwede rin po na i-practice natin yung breathing exercise. Or kaya samahan natin siya. Uy, gusto mo ba mag-jogging? Tara, jogging tayo saglit. Or gusto mo bang kumain? Kung napansin mo na hindi na siya kumakain, pwede natin siya samahan kumain. Or kung may kaya po tayo, ilibre po natin siya ng pagkain. Kasi may mga iba pong mga tao na hindi talaga binabanggit na wala silang ganang kumain or kain na lang sila ng kain. Okay? So, dalawang opposites po yan. So, yun po yung mga basic na recommendations para sa pagtulong. Una, pakikinig, pakikipagkwentuhan. Pangalawa, pag-aalam kung ano yung kailangan nila. Uy, anong kailangan mo ngayon? Gusto mo timplahan kita ng kape? Or gusto mo timplahan kita ng gatas? O anong kailangan mo sa report mo? Tulungan kita. Okay? So, hindi naman po ibig sabihin dito na sasaluhin nyo na lahat ng responsibility niya, tulungan nyo po siya. And then, pangatlo po, ibalik natin yung interest niya sa dati niyang mga gawain na nagbibigay saya sa kanya. So, kung dati naririnig mo siyang kumakanta sa opisina, nagdadala pa yan ng gitara para may bonding ang mga office mates, tapos biglang tumigil, hindi na siya kumakanta. Itanong mo siya, uy, may narinig ka bang bagong kanta ngayon na pwede mong i-share sa amin? Na-miss ko na yung boses mo eh. Kahit yung mga ganito po na mga tanong, kaya po natin na ibalik ang interest niya sa buhay. Kung kahit po sa pagtulong natin, medyo hirap na rin po tayo, refer po natin sa mental health practitioners at baka sakali na mas mapabilis po ang ating pagtulong sa ating mga kasamahan at kakilala. So, yun po. Next question. From Miss Miranda, what if someone is under emotional stress and depression but tries not to show it, pretends he is okay? Is there a possibility that there would be a mental and emotional breakdown? Definitely. So gaya po ng kettle framework natin, kung yung dun po sa spout niya or sa labasan ng tubig or labasan ng steam, kung ang coping mechanisms niya, pag hindi po enough ang kanyang resources para mag-cope, magkakaroon po ng breakdown via the stress reactions. So nakikita po natin yan kapag may biglaan, nagagalit siya, outburst ng anger, lagi na lang irritable. Dati kaya mo siyang kausapin tungkol sa maliliit na bagay, ngayon hindi na. Or kaya bigla na lang siyang iiyak sa office, magwawala sa opisina, mag-aawol. Okay? So these are examples of mental or emotional breakdowns. Ayaw naman po natin na ma-experience ito ng ating mga empleyado, ng ating mga katrabaho, ng ating mga kapamilya. Kaya importante na maging bukas po tayo sa pagdi-discuss, sa pagkikipagkwentuhan tungkol sa ating nararamdaman at tungkol sa ating mga naiisip. So yun po yung sagot ko kay Ma'am Miranda. Hopefully nasagot ko po. Balik ko po kay Ma'am Richelle po. Thank you, Ma'am Myra, for answering all the questions from the chat box po. And Ma'am, last question po from one of our employees here in NAPOLCOM Regional Office 1. Yes po. With the COVID, Ma'am, marami pong nagkaroon ng anxiety. What is your advice para malabanan ang anxiety, Ma'am? Okay. So gaya po na nasabi natin, hindi na po ako nag-include ng slides ng anxiety, no? Kasi medyo mahaba po yung discussion natin. For anxiety, it is usually caused by the concept of uncertainty. So anxiety, uncertainty. Kaya po tayo nagkakaroon ng mataas na level ng pangamba, ng nerbiyos, dahil sa hindi tayo sigurado. Meron tayong hinaharap or
Hindi natin alam kailan matatapos ito, ano nga bang cause ng COVID na to, aapektuhan ba ako, paano yung pamilya ko, safe pa ba sila, paano yung trabaho ko sa mga nawalan po ng trabaho or nag-aalangan sa trabaho. Ang unang-una pong advice na pwede namin ibigay bilang mental health practitioners is gumawa po tayo ng routine. So first is gumawa po tayo ng routine. Sa paggawa po natin ng routine, okay, ito po yung parang schedule natin or template ng araw natin. For example, gigising ako alas 5. Okay? Magpe-prepare ako para sa trabaho hanggang alas 6. Kakain ako, maliligo, kakain. Depende po sa inyo kung ano pong routine. Sa pagkakaroon po ng routine, nagkakaroon po tayo ng sense ng control. So sa pagkakaroon natin ng sense ng control, okay, meron pala akong pwedeng gawin kahit hindi sigurado yung mga bagay sa labas. Okay? Andyan ang COVID, nandyan ang quarantine, nandyan ang lockdown, nandyan ang schedule ng trabaho ko, andyan ang pangamba, pero may routine ako, ito yung gagawin ko araw-araw. Pwede niyo po siyang baguhin depende sa pangangailangan ninyo. Kung dati, ang tulog nyo lang po ay 2 or 3 hours, ngayon pwede nyo na po siyang i-extend. Kung pwede po applicable sa workplace ninyo. So yung mga tao sa office, kung naka-work from home po kayo, kung dati nagmamadali kayong gumawa ng report, ngayon less na po yung pagpuyat kasi na-maintain nyo na po yung pag-schedule ng trabaho nyo kasi nabawasan na po kayo ng transportation. Kung dati po 2 hours ang transportation, yung 2 hours na ito pwede kong i-allot sa pagtulog. Or pwede sa mga magulang, yung 2 hours na ito, pwede sa pakikipagkwentuhan, pakikipaglaro sa aking mga anak. So, yun po, gawa ng routine, yun yung first. Pangalawa is gratitude. Yung konsepto ng gratitude is, ano ang meron ako ngayon, blessed ako ngayon, humihinga ako, buhay ako ulit ng isang araw para gawin ang trabaho ko, para magsilbi sa bayan ko, para magsilbi sa kapwa ko Pilipino. Okay? So, pagiging grateful, pagiging thankful. Kahit maiiksi lang po ito, kahit iniisip nyo lang paminsan. Kung gusto nyo pong isulat at i-drawing, pwede rin po. So, thank you dahil ako ay may mata pa. Ito yung mga bagay na hindi mo napapansin dati bago ang COVID. Most of us. Hindi natin napapansin na ang laking bagay pala na magkaroon ng bahay, magkaroon ng trabaho, magkaroon ng pamilya, makasama ang pamilya. So, na-experience natin ngayon yung sobra natin silang nami-miss dahil sa trabaho. Dati parang sanay ka na weekend umuwi, ganyan. Pero ngayon kahit weekend hindi ka makauwi kasi frontliner ka. So saludo po ako sa mga frontliners sa pagkakaroon po natin ng bagong routine, sa pagkakaroon po natin ng gratitude, ipagpatuloy po natin ang laban sa COVID-19 at sana po makasama ko kayo as mental health advocates ngayon na meron na po kayong first-hand knowledge tungkol sa anxiety, sa depression at sa stress. So maraming salamat po, NAPOLCOM Region 1, Ms. Fatima, Ms. Rochelle for this opportunity. So much, ma'am. Ma'am, a question po from Attorney Christine Diones po. Yes po. Tinatanong niya, ma'am, if it is okay po to take pictures of some of the slides for personal notes or sharing with others, ma'am. Okay. I will send the handout copy na lang po via email. So, ilalagay ko na lang po siya sa PDF. Tapos, isasend ko po kay Ms. Rochelle for sharing po sa participants for reference na rin po. So, handout copy po ng PDF, isasend ko po via email kay Ms. Rochelle po. Pakiabang na lang po. Thank you so much, ma'am. You're welcome po. If there are no more questions, we will now present our certificate of appreciation to our speaker. The citation as follows. This certificate of appreciation is hereby awarded to Ms. Myra G. Gahid in grateful appreciation and recognition of her invaluable contribution by sharing her time and expertise in the discussion of reinforcing good mental health, coping mechanisms during crisis, making the participants aware of the importance of mental health in one's life. Given this 26th day of May 2020 at NAPOLCOM Regional Office 1, City of San Fernando, La Union. Signed,
by Attorney Monty R. Samson, Regional Director, attested by Attorney Lailani T. Vicina, Officer in Charge, Office of the Assistant Regional Director. And to proceed, may we now listen to Attorney Lailani T. Vicina, Officer in Charge, Office of the Assistant Regional Director, as she gives her closing message. Thank you, Michelle. Foremost, we would like to thank Ms. Myra G. Gahit for giving her time and for the expertise she shared today. Likewise, we would like to thank our participants who are here with us physically and through or via Zoom. The seminar, which tackles on mental health awareness under the Unleash Your Potential program, covering our values restoration program, is very timely, especially so in terms of our work habit and our behavior in dealing with other people. Second, the objective of this seminar has been met by both the lecturer and the participants, the expectations of the participants. And lastly, as a whole, this kind of seminar is both informative and serves as guidance to us. So again, thank you and good day to all of us. Okay po. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-join po sa ating live webinar. As instructed by our guest speaker, we will just be disseminating po yung handout PDF po na presentation ni Ms. Myra. And we also want to take this opportunity, of course, to advertise or to encourage you all to visit po yung official website ng NAPOLCOM Regional Office 1 as shown in the screen po. And of course po, palike na rin po ng official Facebook page ng NAPOLCOM Regional Office 1 po. National Police Commission Regional Office number 1 po. Okay, again, thank you so much for all your active participation and cooperation to make this webinar possible. We are hoping to be in partner with you for all the upcoming activities of the office. Stay safe and God bless us all. Leave ko na.